Sarap niyan. Parang sarap niyan ano, may miswa. Gigisa, no? Dami, oh. Hello! Welcome back to my... Mali. Hello! Welcome back to our backyard. Ayan, no, ang dami na. So, mag-harvest tayo ngayon ng patola. Wow! Wait lang. Mag-harvest tayo ng patola. Where is the patola? Ito ma. Ayan si mama. Ayan no. Gala. Ayan natin. Video natin. Bali ilang patola itong i-harvest natin. Ayan. 1, 2, 3, 4. Uy, 5. Guys, anong masarap na luto sa patola? Comment down below. Ayan no. Sarap niyan. Parang sarap niyan ano, may miswa. Gigisa, no? Wow, parang sarap mag-harvest. Ayan pa isa. Ayan, ubos na. Ang dami, oh. Gulay pa yan, naman. Ingay naman ni Nala. Mapayat yung puno. Mahal na yan. Oh, sana all mahal. Ano yan? Singkamas? Ay, sarap to sa ano yung... Ano yan? Yung sinampalukan. Gulay. Ayan, ang dami, oh. Oh. Gusto ko to sa ano ma. Yung may sitaw, may sarap. Kahit dininding. So, ito yung na-harvest natin ngayon. Walang pagkain dito. Ayan o. Oh, palang. Ito yung malaki. Ayan. Soon, mag-harvest tayo ng palang. Ay, maliit. Ay, ito ang laki. Ito ang laki. Oh, sarap. Ayan, okay. Ayan, laki. Oh.
kaya luto ng patola, no? Gusto ko ng kamote. Oh, diba? Ang lago ngayon din ang backyard namin. Kasi nga tag-ulan. Masarap magtanim. Oh, diba? So, let's go! Tutuin na natin agad yung patola. So, yun lang guys. Thank you for watching. Abangan nyo po yung lulutuin namin. Until next time, update ulit dito sa aming backyard. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment. Nakapagod. Bye!